Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, inagay ang Champion na milyonary pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na, milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 for DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab-On. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-On. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Nelson, hirap sa pag-ihi at may pananakit sa bandang kidney. Natulungan ng Sed Cogon Capsule. Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Kugon capsule sinubukan ko po. Tinig ko na yung capsule nga Kugon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Sed Kugon capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbong, Nuwagis, Kaya. 58 na. Sed Cogon Capsule. Gawa ng Sed Marketing. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center
at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat yung malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang kalayaan sa pamamahayag ang siyang garantiya ng malayang partisipasyon at pagmamasid ng mga mamamayan sa mga araw-araw na kilos at galaw ng pamahalaan. At ang malayang partisipasyon ng mamamayan sa pagpapatakbo ng kanyang pamahalaan ay siyang tunay na garantiya ng ating kalayaan. Ito ang prinsipyong pinaglalaban sa ating palatuntunang Firing Line! Tumatalakay ng mga maiinit at nagbabagang mga isyu na may kinalaman sa kapakanan ng mamamayan. Firing Line! Naghahatid ng mga ulat mula sa mga tanggapan ng City Hall, Capitol, Philippine National Police Offices, military at iba't ibang mga government offices na nakalap ng ating mga masigasig na beat reporters. Firing Line! Maghahatid sa inyo ng mga police at hospital reports na nakalap ng ating mga masisipag na mga field reporters, mga live interviews mula sa ating mga newsmakers. Ito ang kabuuan ng ating palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo, Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong anchorman. Maaksyong hapon at maulan. Maaksyong maulang hapon po Pilipinas at mabahang lalawigan ng Pangasinan. Di ba na baliktad? Gagik ya, mabahang Metro Manila. Lapod Metro Manila gagik. At maya may yan ang manlalangoy agagik. Danom iran luluganan tan kabaloyan tira kanya-kanyang diskarte. Sararaman ni Ray loob labay daw loob unsempet tan inormay laon dan kabaluyan itan talaga naman. Iba nyo kami hanggang oras na alas 6 sa gagi kadasayan nga magtaryo na lingkor Aksyon Joel Balolo, Technical Control Aksyon Kenneth Villanueva. Diyan nga ran nasari kabyangan na Aksyon Radio Reporter yawatan niya rada paway manalutor ni nasaray balit impormasyon, balita, komentaryo, serbisyo publiko agagik. Dasayan na ngarom kabaluyan nasay Martes pizza 18 da bulan Agosto 2026. Wala ni nakakaranya duwaran simba ni agagik. At umbutay lay Jose Marichan, mga kaibigan. Unsilip laya. Latan sa Pilipinas agagik so kini the longest celebratory agagik yan na Christmas. Unga po agagik na Disyembre, nasumpal na Pebrero. Pero nyo, sa pinalito balot agagik December. Di ba? Ngangalis sa kita o to? Naman. Iran tularaya nababalitan tayo agagin sa kaya chismis agagi ka sa kaya chismis po mga kaibigan. Yawa si Philip Salvador ikukunik tayo at partner na
Awa Mangkanor, mga kaibigan. Wala la ko ni balon kini. Awa, walay balon na anak bibitulan niya kabaloyan talaga naman. My goodness, saya po Ginoo. Ay, talaga naman Sarayan Bugtan. Ay, kasyay tibiyag po mga kaibigan Sararayan na Kaplasan. Masantos siya nga rin pa dakinan sa Robert Karunungan Munda Cruz. Sa Robert Karunungan Munda Cruz Barangay Kakaritan po mga kaibigan. Barangay Kakaritan San Carlos City po agagik yan. Maabigyan nga rin po siya kayo sa Robert Karunungan Munda Cruz. Sa verse of the day tayo dasayan nga rin malalapod Romans chapter 6 verse 5 tan kwanto niya agagik. For if we have been united together in the likeness of his death, certainly we also shall be in the likeness of his resurrection. Tan po agagik na Romans chapter 6 verse 5. Bangat itanan Apostol Pablo dasaray tagadtan na kabaluyan da mismo na Roma. Yad Rome agagik ya. Yasakay dasaray binisita na Apostol Pablo nanaya agagik at ibiyahe dalaya. Actually to binisita kabaluyan. Naging anto may pananawag sa kinya agagik yan. Amay nan-istasyonan tulan niya nan si Apostol Pablo agagik at awiton dalagagik may dengulan dalay kasuto niya kabaluyan lapod dalom nasaray kritiko to niya agagik na naman may pananawag saya panpupulong agagik ya moong ya balita po mga kaibigan, diba? Natala, antilari balita tayo matagagi kadasayan nga ram, pero magang ganon nilang bangat i-share ko nin magano agagik kaya. So, jadsayan nga ram agagik, kayo masyado na may maingungot at sitwasyon. May LPA agagik, walala akaloblad partayo, nagmaliwlayan bagyo, nagnaplayan bagyo po mga kaibigan, kaya ilaluan nyo po agagik ya lalo ton pakasilin niya kabaluyan so tatawagan tayo na habagat yan nalilik na tayo agagik Jad Luzon kasi Jad Luzon kinye nup tayo Jad Mindanao agagik tag-init daman natan hindi ba kaya alam nyo na yan mga kaibigan impresyon tilatan actually agagik malapod ng karumanya agad natan aka-orange tayo orange so rainfall warning agagik yan. Sila ba ito ni babaga 100 to 200 mm yawa terter na oran so nalik na tayo. Sukat yun lala kayo metros untan kakabalag so oran nagagi kaya undapod si katayo. 100 to 200 flash flood, delap, balbal gagagi kaya posibilidad tutan at sami putikan to na bulk agagi kaya oran. Kaya Jad Metro Manila po mga kaibigan kasi kintan Cordillera, Jad Benguet, and then La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, and then Jagagi kad Mindoro, Araraya sa ka-orange. Nabwas ti laba lagagi ka, actually nabwas ni mukhang yellow tea ni amo, orange ni. Man yellow tea laba lagagi no Huwebes. May Huwebes po mga kaibigan, no yellow agagi kya 50 to 100 mm. Siya ni agagik ya potential itan pakadilapad samay anto may pananawag saya amaputikan na makapalya lirim po agagik ya kaya agyutan pangkalawan katununuran natan ni dumaduma actually alwan sikitila bali makakalik na noon niya agagik ya sitwasyon amaya-may agagik ray bansa ya makakalik na rin niya singa Japan kabaluyan Jagagi Pakistan, landslide, flash flood di man. And then untan tumot somewhere in America. Jad America ka ba kasi kamto Jad America sa kaya kontinentitan. Titibuklo nagagik na 55 o 50 estado itay America.
sa arom ditan na makakalignaran na heat wave Diagagi kad France at nagkaroon lagtan na wildfire kabaloyan, Greece and France. Germany, kung kukumon. Di mad boundary da. Amay-amay aray parte na sayan mundo, globe agagi kya, walay uuranan to, wala agagik so, walay uuranan to, wala agagik so, heat wave to kabaloyan. Alabay ito ibabaga, ang putang, yamaong. And then wala mo tirepaso niya, nayuyugyug, di ba? Kaya saksaki sulabay itong ibabagatan po mga kaibigan. Numaminsan kasi maong iraraya, numaminsan kasi kabaloyan, noon dadala ni raraya agagik at wali pang kamuungan to niya sa ito nabila to sa katawan singasami yung myugyug di tanod bagyo after agagik kaya yung myugyug at Indonesia akalik na tayo mo na yugyug pero alon dyan si katayo dyan bagyo ay Diyos sa apo awa etc. dyan Indonesia mga kabaloyan, Lord have mercy on us kunda ka save us kunda namin nagagik yan untan tumatod Colombia Venezuela dyan Japan kabaloyan dyan Japan nagagik yugyug tan grabe na uran nadudulapiran untan tumatod China dyan China agagik timataw biray lulugan tayo may bagyo na lapo dyan si katayo si Violeta imarap di man tinatob-tob to ron tumatod Hong Kong at sarihan kapasan wali low pressure tayo yawa dyan agay kad West Philippines si ay and then plus may bagyo lagagik watan lay partila Jabalot silangan, jad bukig, agagik yan na Luzon. Kaya labay ito ibabagan, labay ito mande, talagan jad tayo, jad putik tayo, makalik na tayo, nakapoy na panahon. Habagat, agagik yan. Sa habagat, bagamat nga ata nagagik at uran lambangat, balot, ag tayo namamamta niya, distractivitan, landslide, kabalini, kapigalabay, panang nang dami jad bagyot, agaray-garay supalanday, di man lagsab to may palandiyot di gilig-gilig to amya-amya kaabungan dalin aking konyo siyempre atabat-tabag klagagig na oran ang tinagawan to man ay unlo kaka may unlo ati anawot ya dalin nagagig no tabot-tabag la na si danom kumunoy ita nagagig talagan ang gapuli aron magawon to ta man landslide kaya si katutan di tanod bagyo agagig sudakol ya tatawagan tayo na casualty od sayan kabaloyan tatabon-tabunan hiram plus ay dala nagagik ditan kinon tan Marcos Highway agagik ya biro nyo paska kasasalubong mo danom ya wali lokton baton na lok na pitag hindi ba kaya mamaog may numaminsan wadya tayo luksab pero siyempre no summer marakap ditan od bagyo itikli populated lati bagyo pagkatapos si bagyo agagi ka panagmina dadtan od minaan ditan od Felix Mayan tan tunirarami minaan ditan labay ti babag abutaw-butaw lati palandi ditan and then jad kakabakbak na palandi yun pang gagawa na karsada nayuyugayog lati palandi agagi kaya may pandikit-dikit na sari bato agagi limalamat yung limalamat yung agagi kaya and then maksilsuran dalan-dalanan na danumi may lamat agad na ni gunoy dessert agagi kaya magmaliw ya andangla ni malalandslide la kabaloyan di ba kaya kilaba lahat na nagagi ka ipapanunot mi labang at si kayo od sarayan na kaplasan kaya pinaka the best ni kabaloyan yan pag agamilon na sari kabaloyan tayo tunot yo ya walay Diyos sa katawan po mga kaibigan. Sir Brad Bubit Doria kwanto niya masanto siya nga rumad si kayo Sir Patron Joel kwanto niya talaga hindi mo ka paring bubet at namin niya avid listener na programa yun dito bala siya Firing Line Luyag na Pangasinan kwanta no si Brad Pards Bubit Doria kwanta no London ni kula mo Amerika anyway keep safe kanta na paring Bubit Doria. And then, Ma'am Bibian Olarte, maabigya nga rin po, magandang hapon din po si kayo. Ma'am Maylin Aguilar, magandang hapon din po si kayo. Long time no hear. Sa iyo, from Barangay Sungkil, Santa Barbara, ba dito sa amin? Oo nga, Ma'am Maylin Aguilar, kaya nga, tagal nyong nawala din
Mukhang parang ayaw nyo na pong makinig sa akin eh. Pero salamat po, Ma'am Maylin ha. Ingat-ingat kayo ditan. Pati si Sir Abraham Carriazo Jukino, ditanod sungkil, boundary tuta, kaabay tuta nagagikya. Sa mismo na Talibao, si Bingko mo katuray. Batatalatan, yaduaran si agagik na and then kinditan, abubata na pason. Iba to agagik so mismo na iba to kaabay to kang kukumon. So barangay sungkil po agagik ya. Kaya ingat-ingat po kayo od sararayan kapusan. Untan tumot agagik dakinan si Nanay Uling Quinto Mendoza at Barangay Maningding. Nanay Uling, ingat-ingat po kayo, Nanay Uling. Untan tumot kabaluyan dakinan Christian Mendoza, si anak danya agagik katoy taga-alagaya kabaluyan niya. Unidya agagik asakbay ang ipawayla na mensahe so bali na mga alinggayen jadba linggayen bangano pa nang nanti pa agagik yan so linggayen si linggay nagagik new schedule parang registration niya may iltap agagik yan bangano alwan si katulay agagik so mismo kintay na nila kabaluyan na sararayan na bukta. And then, maganggano, talaan tiray ka. Jad, Sambuanga agagi kaya, Ateneo di Sambuanga pumakibigan. Naku, antayo agagi ka, nagkaroon na sa kaya shooting incident ditan. Dasatan niya eskwilaan pumakibigan, inatiyan na duwara. Pero wala rin na naalatiran impormasyon pumakibigan. At kinye, ibabagada, apatirala. Di bale. Tanang nantayin maganutan nagagik nani gunuyan itan at panamaglay na sa nin. Talaga naka-orange tayo ni. Habagat patuloy makapiktod Luzon tan Visayas. Kabaluyan, aka-orange tayo agagik 100 to 200 mm pero nani gunuyan tan. Kakabaton tila agagik tatawagan tayo na pag-asa nani gunuyan. Pero antes namang commercial pa, action kinit, laang ko pala bayaya. Initial agagit ya, pagkatapos sa dalat datuntin moong nanigunuyan. At sa may agawan shooting incident, agagit ditan mismo, Sambuanga, Ateneo di Sambuanga High School, agagit yan. Yan iner sa suspect, at dasakid, dasaray, tapuan at klase. Duwaran ni estudyante agagit sa kumpirmado ni Natay, kabiyang ladtan sa mismong suspect. At sa kaya shooting incident at Ateneo di Sambuanga High School campus na naman niya kabusan. Base din initial ya report mga kaibigan niya malala po the Regional Director Police Regional Office number 9 ato ko agagik o akabat sa biktiman si Patrick Dailanwi grade 10 student yan tan narumog nalmumot agagik yang gapulay bilay so kumapat ya palapag. Lulog sa suspect agagik at kinabat niya si Muhammad Mael Jalani, grade 9 student. Iayat pinaltog to'y sarili to niya at kumaliman palapag kabaluyan. Umpapoy agay ka din investigasyon niya ginawa na suspect ko din pamaltog bandad alas 7:50 na kabusan. Tananggapin malinaw agagik kaya provokasyon. Nagingan ng paputok labala na paltugyad sa estudyante walang loob na kwarto agagik yan. Ginamit na suspect din pamaltog sa kaya pistol tan sa kaya rifle, assault rifle agagik ha. Ami sa kaya agagik at private on, ami sa kaya balot agagik gawanan amaton in-issue na customs ta si amato, custom police. Patuloy natin sugagon yung investigasyon na Regional Forensic Unit 9, Scene of the Crime Operations, usuko agagik ya at pitutulungan mo kabaluyan na Sambuanga City Police Station 6. Yan iner in kagawan na kriminal lugar nanlunsa na parallel investigation so kukulan iran law enforcement agency kabiyang latay CIDG Sambuanga City Field Office yan natukoy agagik so background and profile na suspect yan o paano nakaloob the campus agagik so paltog tan natukoy agagik so makanggawa atukoy la agagik si makanggawa si amaton niya kabaluyan niya sakay ya custom police mga kaibigan parang si katoy hidamuin
Agagik di tanad custom police at Sambuanga agagik ya. Ay, talaga naman natan. Sinuspindi da agagik ya. Sinuspindi kabaluyan. So ama agagik na suspect. Pati si ama, adamay lalalaingan. Sus Mariusip katulate may hirap eh. Di agyo sino pagagik so tatawagan tayo armasyura. Ay, my goodness. Bangga no, detalya karuman niran balita agagik ng tita na takilingan tayo na ni Gunuyan. Ang balot oras na po natin ho mga kaibigan. Alas 5:05 na po ng hapon. Hanabuhay muna tayo. Firing line! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hello, anak. Papunta na po ako dyan. Mag-ready na kayo para hindi tayo malate sa check-up kay Doc. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagmahal sa magulang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa. Ninya lagagik kaya. Inikalod pwisto kabaluyan. Inikalod pwisto ng BOC Commissioner Ariel Nepomuceno. So tatay na tatay agagik na suspect din pamaltogod at tiniyo di Sambuanga University. Wag kabaluyan, dami si tatay. Tapanon tumatoy. May armas agagik ya. May armas agagik at akaristro o dakinan issue na Bureau of Customs Customs Police lante. And then amisaki balot privately owned. Abay tiba baga gawa nun amato kabaluyan. Ay talaga naman. Kaya ang tinagawan to agagik katon nuwala rin armasyo agagik agatan kabaluyan ipapanang tan ipapantan atan agagik may pananawag saya isisinupitan tasay armas alwan pa nagtaktakot agagik nogingan mangidipinsad sikatan at bingit ng kamatayan po mga kaibigan o disgrasya alwatan na ilalastog. Sus Mariusip talaga. Away. Ay talaga naman Anyway. Tuloy-tuloy tinagagi ka dasayan na dasayanin ma programa po mga kaibigan. Nang nanti pa ni Rare Arumaya. Nang nanti pa ni agagi arumniran na balita. Laan timot balot agagi kaya. So balita po mga kaibigan. LTFRB tan OT si Chief mga kaibigan.
may OTC, Office of Transportation Commission. Kwantuya mo, sinuspindi na ombudsman. Lapod 13.3 billion computer fees, mga kaibigan niya. How much is that duga talagatan eh? Jagkatuan tula bala gagik yan. Office of Transportation Cooperatives manaya. Ayat inggangan opisina na ombudsman sa Animeran Bulanya Preventive Suspension. Yang gapoy bayar dakinan Land Transportation Franchising Regulatory Board agagi ko LTFRB Chairman by Gor Mendoza II. Tan Office of Transportation Cooperatives Chairman Chupi Luguadis III. Nilirad patuloy ang pang-usar na daan niya impormasyon, daan niya Information Technology System na Land Transportation Office agagi yan. Ararayat kaparya siran datin LTO Chief si Mendoza Tanguades nanara pira administrative charges tan grave misconduct conduct prejudicial to the best interest of the service agagik ya. Aya kabaluya na takatunya the issued patuloy pangusar na IT system ya pababatikon na Stradcom kabansagod mas balon Land Transportation Management System or LTMS yung gitarya on salat at luman platform kabaluyan. Ay, simpre agagik yan. Wala mi kasabihan kabaluyan. Bakit mo papatayin at gagawing tinula ang manok o iadubo, ang manok mga kaibigan na nangingitlog ng ginto, kunda? Ay, agangap yung manggawatan. Ay, po. Onong ombudsman, aka-plug loud commission on audit so parallel operation na duwaran sistema. Yan ang resulta ya at 13.38 billion ya computer fees ya sisingilan at motorista. Malapla ng 2019 hanggang 2025 po kabaluyan. Diyan patuloy kwanto niya agagi ka ruling the continued utilization of the LTO IT system by Guadis and Mendoza demonstrate a patent disregard of established government policy and prior official directives intended to transition LTO operations to the LTMS. Unungod rolling agagik na ombudsman. Ingkwan na ombudsman, yawali nagnapya batayan lapyan paksaban na preventive suspension. Lalagya didangalan sa administrative ya kason, dukoy man 6 months. Effective immediately tan kabaluyan, no 6 months. Igaputilad September, October, November, December, January, February, hanggang February po mga kaibigan. And then, nung napanagnakan ni Agagi kaya, talaga na walay negligence sa partida niya. So, Mario Joseph na ikalira. Amin, di balit, kila amay nagnapla Agagi. So, kakanaili na wadamungan. Amuyon ti kayat kong ibaga. Hindi ba? Engkwan na ombudsman niya wali nagnaplan batayan pan paksaban na preventive suspension. So duwara na didangalan niya administrative case agagik. Tampulan niya epektibo suganggan ha. Ayan agad na epektibo ang kautusan at maaring manatili ang suspensyon ng 6 na buwan o habang nakabinbin ang kaso. Duwara, animerang bulan o dino ang gada kabinbin sa kaso ni agagik yan. Sa preventive suspension at alwayan penal, yawa sentensya tanpa batanon Mendoza Tanguades, ilalagya patuloy sa proceedings o ombudsman. Ang tayote preventive suspension agagik, sakimo iyayakin May pananawagad saya na naabuso agagik salita. Ano ka busolda ka, preventive suspension, sanda ibaga, ialwanita na dosa, kwanda niya agagik. Ay, talaga naman, ay apog ginoo, kasyay tibiyag niya talaga agagik ya. And then, speaking of satan, 12 fixers arestado, duwaran LTO, inikalod puesto agagit, alwan jabalo pasay. Arestado so 12 individual, kabiyang alatan so duwaran tauhan na LTO, at sa entrapment operation, entrap yararaya, sorry po. Laban na delegalya fixing activities at Pasay City, ginawa kabalayan sa operasyon na Agosto 14 na LTO Law Enforcement Service Field Enforcement Division kabiyangan ditan sa Philippine Coast Guard kinumpirma kung labi nirarama ron yung paduki na balita kinumpirma mo na LTO official duwaran sa social media page dan niya so yung pakaristod 12 katao kabiyangan latan sa duwaran official agdalaba limbaga agag yan katumbukan niya gangana na LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw, ikalon sa pwesto sa duwaran tauhan lulagagagon sa administrative investigation.
Hindi kami magbubulag-bulagan sa ganitong gawain. Alam namin kung paano kumikilos ang mga fixers, kabilang ang mga empleyado ng LTO na maaaring nasasangkot dito. Ingko ano laka nilaw, sir. Di na po bago po yan. Alam mo ninyo, asik laki laka nilaw, pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming kadahilanan. Kaya, kasya'y tibiyag po, mga kaibigan. Nako, basurero agagi, timbog jad 6.8 million niya siya buod Cebu City. Untang tumatagagi, jad syudad jad luyag na Pangasinan, jad Lingayen. Nani, detalyang kuta na ani gunuyan agagi ka, iraratan po mga kaibigan, basurero, timbog jad 6.8. Siyempre, basurero tanay. Kabalo yan, di ba? Talaga naman. Uy, 2 trillion ginastos sa flood control mula 2011 to 2025. Pero baha pa rin. Araraman lagi agawal ha, tagman niya sumpal. Hangga pwede lang. Pero araraman agagik so inaan niya na pigaran kongresman tan senador. Kabaluyan, araraman garantisado. Dulap yagay lahinitan, kabaluyan hitan. Biro po niya, 2 trillion nagagik. Ay, antati 2 trillion ay. Antasi ginastos dita nagagikan. Ami 2 trillion, di mulmulang tingo labas sulim dugan gastusan. Detalyang kuta, nani gano yan, maganggano labangat. Balot agagi ka, na hanap buhay muna tayo. Firing Line! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Oras na po natin mga kaibigan sa buong kapuluan ng Pilipinas, alas 5:16 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tara na! Bukas na yan! Wala naman boss mo eh! Ngayon kasi ang deadline nito. Ahabol na lang ako sa inyo. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, kahit walang nakatingin, tapat. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at di kitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na ngaron pa sa kili mo lang taninin ni mami ni tatalaran nanjay pag-asa gagi kay at ang gapuniya at anggad sararayan na kaplusan. Pero unlaon dayos dustinin magano agagi ka lokal iran na balitan tistain na tainan. Magano kabaluyan yan ay agagi ka at unon ti paya agagi kay so balita po mga kaibigan yasyabu agagi ka magano kabagagi ka bangga gagi ka at nang nuntini kabaloyan 89.9 niya gramo suspected shabu narulya agagi ka kumpiskada ad linggayen ad sakya search operation wagagi kya sakya 33 anyo sa gagi kya laki so arestado kasumpalan din pang-implementa na search warrant na joint personnel na linggayen mga kaibigan na linggayen police station po agagi kabiyang alatan suswat non-explosive ordnance disposal EOD tan Pangasinan Police agay basta nun yan operation pero jag katuan tuta pigpigara labang at iri pero accomplishment report wada ang gaano agay pusak akapusak la dalilatan salamat po anyway kilata nagagi ka pulis tanuntan mo da pidiyat kailangan wati pidiyan na sa operation at ginawa violation na Republic Act 9165 or kabkabat ya Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 na resulta din pagka-recover more or less 89.9 ya gramo na suspected shabu iya wali standard drug price to niya ya 610,640 pesos. Sorry po. No akin natagmat ni tutunda agagi kiraraya ay suwa mismo na kabaluyan tira na untan niran illegal. Recover mo. Nasaray operatiba na duara agagi kya akasiknol ya transparent plastic sa siya mantayo may ice candy o yelo baka man in signal da agagik basta sibula tuya kabaluyan at 89.9 ya gramo agagik ya
ay agagik at akatakaryan intakar agagik iya sakya transparent plastic sachet tan taluran heat sealed transparent plastic sachet yan ang karga na suspected shabu ayat kabiyang alatan sakya glass tutor. Sorry po. Nga wala ka nung makakanunod at check eh. Sayan bugtan. Siguro si Rap Monda Cruz. Rap. Mabigyan nga rin pa si Rap Monda Cruz. Tan ilulugay yun to'y Auntie Juliet Alamilio to niya. Tan Uncle Alex Alamilio to. Tan Kapinsan to. Aljon Alamilio. Di ta nagagik da Bulingit, San Carlos City. Impiga kayo. Walang talaga. Wala mo akanunod to check. Di ba? Amang kumi akanunod. Mangitor na grasya. Aluan disgrasya. Amay aluan makapa-stress, di ba? De, joke labat ha. Joke labat agagik yan. Natin, tuloy tayo agagik yan. Arikobar, ulitin ko, arikobar, suduara, nakasiknol, agagik yan, transparent plastic sachet. Tantaluran, heat sealed, transparent plastic sachet. Yan ang karga na suspected shabu. Kabiyang alatan sa kaya glass tutor. Saka may glass tutor agagik kan tayo may panagsupsupan o dino singluton. Aman po agagik sa kaya glass tutor, improvised plastic tutor, tan sa kaya black wing scale, tan na black sling bag, akakarga di man. Recover mo so calibre 9mm pistol. Andaka tagag black in color, tan ang gapoy marking. Kabiyang alatan sa kaya magazine, assembly, tan pituran live ammunition, parad caliber 9mm firearms. Sa suspect at wala inarelyatan sa suspect ang saraman nirekumpiskado iran items sa gagi katulad kustodiya na linggayin pulis para proper disposition to niya. Agdala binila agagik sungaran to niya agdala binila agagik ya. So ngaran to niya agagik sarayan kapasan pero wadya ni magano tanong nanti pa 33 years old talaga nang gapoy ngaranto niya pero niya aka-blurred agagik aka-blurred so ngaranto niya kuna ba sa mat di ba lita wala tutumbok ang damo lang ti agagik rules nilira doon tanira ili kintitan irerespeto tayo agagik at sarayan na kaplusan mga kaibigan bangbalot bay dapat lang bangat agagi kaya ito may pananaw may ay naku po so maanggano agagi katanang naman tiniray kaaruman niran balita po agagi sararayan na kaplusan magano maanggano po mga kaibigan nang nanti pa ya so arum niran balita tayo sayan bagta mga no nang nanti niray amay basurero agagik Cebu Shabutan Judge Cebu agagik ya naalandayan na 6.8 million ya Shabu sa kaya basurero agagik arestado sa kaya 39 sa 39 anyos. Iya job order garbage truck driver. Basurero ka bala balang ko may manag-ala na managkuliktaya agagi kay job order ka bala yan nag garbage truck. Kasumpalan niya narolan niya sa kilo ya inapon niya Shabu. Yan ang kantidad niya 6.8 million. At sa kaya bypass operation at barangay Kalunasan, Cebu City, Nansimba. Agosto 16, kinabat na Philippine Pidia Kabalian sa suspect alias Bakmak. Residente na barangay Pulpugan at Konsolasyon, Cebu. Diyan ginawan operasyon alas 4:02 ng Aramad Sitio, Subustiha, Second. Kasumpalan niya alos sa kibulan niya kiss build up nilera illegal drug activities na suspect kabalayan. Unong sa otoridad akumpiskan operasyon od sa kuya Pakiti, yan ang karga na magsulok agungkulang isang 1,000 niya gramo na inapon niya Shabu. Bypass money od saktan sa kuya smartphone tan sa kinin ebidensya tan arumniran ebidensya. Insubmiti sa kumpiskan droga od laboratorio na PDEA 7. Mga kaibigan, malaman agkulay na agagik sukaruman to niya ya may detalito niya si kargatulata nagagik at
Uy, nyanimot amanay, Jad Cebu. Pangasinan, Lingayen, to Cebu, to Negros. Diyan Negros, talore timbog mo to the 5.34 million. Yatubats, asamsamad na Negros Occidental mo kabalayan. Panay shabuya agagi kaya, panay drugs. Talora ni na po niya high value drug personality so naristo. Lulagya walad 5.34 million niya kantidad. Iyan na po niya shabu sa asamsamad ng sasyan. Iran bypass operation at Bacolod, tan San Carlos City. Alon Pangasinan na San Carlos City, Negros Occidental, malaplo na Agosto 14 hanggang 16. Unongod Police Regional Office, Negros Island Region, katibukulan niya 785.87 niya gramo. Iyan na po niya shabu sa kumpiskad taluran operasyon. Sang kabalgan ko na operasyon niya ginawad Barangay 12, Bacolod City na napalbangon na simba. Yan inar na aresto sa 21 anyos si alias Joe sa kaya virtual assistant. Nalaad si katunya sumasulok kagungkulang ya 350 ya gramo ya inapo niya shabu. Yamang kantidad ya 2.38 million. Onungod pulisya ang Papua ya surveillance stand validation danya. Yaman lalako sa suspect at Barangay 12, Barangay 16, tan Barangay 35, 35. Tan arumliran ka kabangibang iran lugar at Bacolod. Diyan San Carlos City balot, along Pangasinan na Negros. Naaresto mo tan Agosto 14, so 27 anyos si alias Ray, tad Sakaya Store, Tanjang Shop, tan Sakaya Store, Sakaya Store, Tanjang Shop Honor, kang kukumo, wala garita to niya, Tanjang Shop Honor. Kasumpala niya na akumpiskan mo iyan na 335.87 niya gramo na shabu, yamang kantidad niya 2.28 million. Inkuan na PRO in IR, yinus ginamit na suspect, so garita to niya bilang arap agagi ko front na illegal yung aktibidad to niya. Ay siyempre, mga liwa pa, anong bibili mo, Balong? Bibili po ako ng sardinas. Pero may sardinas sa gagik, wala lay aroma kargatumal lagi. Sus, talaga naman. Ay, apo, kaya tundaan nyo lahat na nagagik ta. Ang gapoy maong agagik kaya pansumpalan nyo at panggagawayo agagik na illegal po mga kaibigan. Kaya nagjutan tunda nagagik si kayo mo lamang sukaskasyan no abululya su kayo agagik ya. Kuanan Senator Lacson, mga kaibigan. Nang mo pala, no baka wala layan. Ha? Ano pa na naninay kabaluyan niya, 2 trilyon ligi na susud flood control de Laptine. Ay si Senator Lacson, singa balo lang balo. Hindi po tayo nababaha. Dalawang klase pong baha ang kinalulunuran po mga kaibigan ng ating mga kababayan. Tubig baha at tubig pira. Pero arami nalulunurod kimbalot, kwartara ramay walay kaso dala. Agagik, atan kabaluyan na suginastos na gobyerno la. Agagik ya malapula na allocated ta na DPWH 2011 hanggang 2025. Uncontrolled pa rin so drop unongod Senator Ping Lacson. Agagik ng Lunes na labi kato na naman na suspendido ikan impeachment hearing lapo agagik kag kapoy na panahon. Lapod dala pagagi ka damay-amay maawang ya parte nasa Metro Manila po mga kaibigan. Aga makaingas so istiro tapanon to Jad baklaran, grabe may basuran na uuluran da agagi, wala dihilog, biro po nyo yan. Kaya duga mo may babaga ng Pangulong Marcos, sisi na kayo ng sisi sa gobyerno at ang gobyerno gumagawa at nagtatrabaho din naman. Bakit hindi nyo sinisisi din ang inyong sarili? Ang sarili natin, ang sarili natin, labay ito ni babaga agagi, klapo agagi kad uncontrollable dumping na sari basura. Bantag di man bantag dya. Kaya agagi kya. And then, actually, nang kakamuslatan na problema uno na. Tayo tandang-tanda ko tanag ko nalingwanan niya simbaga na sa kuya dating opisyal na nansaman Ministry of Public Works and Highways po mga kaibigan. Engineer Diman, agagi kya kapanaonan ng the late President Ferdinand Marcos Sr. Si kwanto niya kabalayan, 20 years from now, matraffic la sa Metro Manila, kwanto niya. Abuno aga na si kaso irarayay no sa zonal zoning permit at ipalima at LGU. Kwanto niya?
tanadalaplak, kwanto niya agagi kya. Tugtuwa mo, tantayo agawa, Aristiro, kabaluyan. Aristiro agagi, na-aproba na may local government code, na empoweran sa LGU, local government unit, LGU, si kareman issue na zoning permit. Kaya ang gano istiro, wala sa kaya agagi kya building, o kita, silong to istiro, nan primero maagos ne. Pero nata nagagi kya, isilted lagan ako yung tawalad dalam. Kumado at tabun-tabunan. Kaya agagi, andin si dalan-dalanan to niya, dati mawang nata maingla. Nang nyo parati flood control agagi kayo, pero Los Buenos, imano yun maong. Inimano klaya agagi, kada sa kuya, agak mambila na balay dyan Pangasinan. Kabaloyan, pero Central Pangasinan yan. Imbaga kung sa amin datin mayor, nang sikat ni mayor, akin mailog yung mayor, at umbis di unawang pinaingo iyo. Pinaingo da. Kwanta, ta-design ta na DPWH. Imbagang matitanad sa kaya District Engineer Kabaloyan. Hindi, kasi parara kapunta yung niya lalingan niya. Ami ilog at pinaingo da. Away no akin. Kasi plano kasi na gobyerno, ama nagagik so, mismo na tapo na di kaya gagi gawandang karsada. Pero agda foresight agagi kasi dano mong babalag. Unda ba umbabalag sararayan na kaplasan kabaluyan. Kaya natan nang kakamaneslatan kumbaga nang kakaban sang kabubagta watan nire kukurakot iran na official na DPWH, official agagi na gobyerno. Si Konda mo, wala naman kami magagawa action Joel kasi pundo ni ganito yan at may commitment dyan, hindi pwedeng hindi namin ibibigay. Pero siyempre, pag ibinigay namin, hindi naman pwedeng sila lang ang mabubuhay, pati kami. Katuti agawa ditan, agagi kada Bulacan, katunan to agawa tuti Bulacan agagi kay awilan tayo Senator Lacson. Ginawa yan ng Lacson sa obserbasyon to. Agagi kaya kasupalan niya ng resulta da grabing dilap taning kaparalisa na sa aktibidad na nandurma iran parte na bansa kabiyang alantan sa Metro Manila na naliknas yung panuran na habagat na napalabas siya agaw-agagi kya. Flood control versus uncontrolled flood. 1.939 trillion funded sa DPWH Flood Control Management Program under 3 President 2021 to 2025. So pare Presidente Saman, the result is uncontrolled flood. In kwanto dyan posted X, binitla ng Lacson sa historical data gagastusan na DPWH para at flood management at silong administrasyon Aquino, Duterte tan Marcos, malapula ng 2011 hanggang 2025. Nang nyo pamit tagigaya, labir si Senator Alan Nagagik, di ba? Balbalog manayay insertion da ng kapanaunan na Mangkanor. By good nyo, makapataktakot. 2011, 11.323 billion. Araraya man ha. So, pundoy inallocate agay flood control. Tumot, araram-arom ginagawa da. Pero sa agawa balot, imbis din na control so flood agagik yan, hindi. Si kinontrol da, may pundo. Kato na may flood control iran arom, bay maimpis tan makapoy so timplada to. May agagik so, bali-bali, makapal, siminto, etc. Ang gabi balayang. May wadtan agay kad kampuan, narapad bagyo. Ay, po. Mabambanday. Talaga nung talabala. Natan, naderderyalaran. Katunatan, inumpisaan nun Pangulong BBM agagik ya, natan tataso untura agagik, balot, ami-ami rin natatalapos si agagik ira na opisyal, kaya mandadahan-dahan mo yung mampaplansa, tanuan din. Baka, maraming baka. 2012, 10.816 billion. 2013, 15.8. Siyempre, manatagay. 2014, 30.001 billion. 2015, 47.849 billion. 2016, kabalayan, 67.740 billion. Manatagay. Agagik ya. And then 2017, 81.2 billion. 2018, 139 billion. 126 sa gagik at 2019, 2020, 116. Mabuba na daisa. 2021, 140 matagay. 2022, 145. 2023, 287.5
billion agad. Quali point to, wala ni kasulungan to. 2024, 346. 2025, 372.8 billion, mga kaibigan. Na napalabas sa to, ning Kwan Lacson niya, ang gamanutan niya masulok kaya sakit trilyon so ginastos na DPWH para flood management. Napalabas sa 15 taon. O dino 350 million kada agaw. Patuloy ninsan siya sa problema at pandidalap. Malapula ng saman in Bulgar tula agagik sumanumalyan flood control project at lugar kabiyagalagtan sa Bulacantan Oriental Mindoro. Diyan pa na maglay na privilege suspension niya din pandingalad Blue Ribbon Committee. Kabiyangan ditan iray tauhan tan kaibato niya iray tauhan to niya ya anong nangda iray pigaran manumalyan slope protection project tan illegal ya reclamation activities diyan Taguig City. Wala dong budsman niya kabaluyan niya. Kaya si Senator Alan Nagagik ya abay agamang paparamdam alwan singa nung kina matalabita ba. Nata Nagagik medyo magano tani ang bulat so mabigat pala ang laban konto niya. Sana po mga kaibigan unlabas sa amin iray katuan unyara kagagik ya the sitwasyon kabaluyan, di ba? Maganggan agagi ka, umpel kami at karumanya balita, hanap buhay muna tayo. Firing Line! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Oras na po natin, alas 5:41 ng This hapon. time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion! Tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Araw-araw, MX3 para extraordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, Capsule Coffee and Tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipangalinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch na mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo.
See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas, #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Health Testimonies. Ang pagtaas ng sugar level, delikado. Maaaring magkaroon tayo ng mga komplikasyon dahil sa diabetes. Si Ginang Leonora Santos natulungan ng Set Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 something sa umaga. Pero nito pong nagpapanyawan na ako, ang baba ko minsan 136, 134. So tuwan-tuwa ako. Kaya po, minemaintain ko po yung Panyawan Coffee. Ako po si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Sa pamamagitan ng Set Panyawan Coffee Mix, natulungan na pababain ang mataas na sugar level ni Ginang Leonora Santos. Kaya wag nagmag-atubili para sa pangangalaga ng katawan, Set Panyawan. Set Health Testimonies. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tinik kabagayan na dasaya na programa. Mga ganun, takabaton tinik ipapasa na panahon niya magano agagik niya. At panamaglay na Sir Benison Istariha ni Pakor at kinang Tropical Depression Nineng. Sir Beni, magandang hapon po. Please come in. Happy Tuesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Meron po tayong initial update patungkol po sa ating minomonitor na bagong bagyo or tropical depression na merong local name na Neneng.
Kanina nga pong alas 2 ng hapon, yung low pressure area sa may Philippine Sea sa loob ng ating area of responsibility ay na-develop na bilang isang mahinang bagyo or tropical depression. At huling namataan, itong si Tropical Depression Neneng at 1,025 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Si Bagyong Neneng na po ang pangatlong bagyo for the month of August at pang-14 naman po for 2026. May taglay na hangin ang Bagyong Neneng na 45 kilometers per hour malapit sa gitna, pagbugso hanggang 55 kilometers per hour at kumikilos pahilagang kanluran at 20 kph. Base sa ating latest satellite animation, wala pang direktang epekto ang nasabing bagyo, subalit asahan yung unti-unting paghila nito ng southwest monsoon or hanging habagat na siya nagdadala pa rin po ng mga pamisa-misang malalakas na ulan sa susunod po na 2 araw habang binabagtas itong si Bagyong Neneng ang northern Philippine Sea. Samantala, patuloy din natin minomonitor ang isa pang low pressure area sa labas pa rin ng ating PAR. Huling namataan nito kaninang hapon at 460 kilometers kanluran ng Calayan, Cagayan. At base pa rin po sa analysis natin, mataas ang tsansa na ito'y maging isang tropical depression din, kagaya nitong si Bagyong Neneng sa susunod na 24 oras. Kung nakikita nating movement nitong low pressure area within 24 hours, mabagal na kumikilos palayo ng ating kalupaan. So ibig sabihin, kahit ito man ay maging bagyo, maliit ang tsansa na magkakaroon agad tayo ng ikalawa or pang-apat pa na bagyo for the month of August anytime dahil kikilos ito towards southern portion of China. At wala rin direktang epekto itong LPA sa alimang panig ng ating bansa. Again, yung mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon and Visayas dahil pa rin po sa hanging habagat. Base sa unang forecast track po ng Pag-asa regarding kay Tropical Depression Neneng, ang general movement nito sa susunod po na 2 araw ay northwestward or pahilagang kanluran simula dito sa may northern Philippine Sea. So ibig sabihin, maliit ang tsansa na ito'y magla-landfall or tatama sa ating kalupaan given nga itong medyo makipot po na kanyang cone of probability, bahagyang aangat or bahagyang bababa yung kanyang sentro dun sa ating mga susunod po na issuances. Posible itong dumikit or maglandfall dito po sa may Ryukyu Islands sa Okinawa, Japan, Thursday ng madaling araw at pagsapit po ng tanghali or hapon, maring naglalandfall na po itong si Bagyong Neneng sa may northern portion of Taiwan kung saan may tsansa na maging low pressure area na lamang ito at hindi na tuluyang panlalakas sa mga susunod po na araw. Nakikita natin, based din sa ating latest track, nasa hanggang 380 kilometers po yung kanyang radius, yung pinakamalawak niya, at yung pinakamakipot naman is around 200 kilometers, no? So, ibig sabihin, the moment na lumapit ng bahagya pa itong si Bagyong Neneng sa ating kalupaan, ay maaaring mahagip po yung outer rain bands itong Batanes and Babuyan Group of Islands sa mga pabugso-bugsong hangin at misang malalakas na mga pag-uulan. Pero inulit natin yung direct effect naman dito sa may mainland Luzon, including Metro Manila, hindi po natin nakikita habang binabagtas ng bagyo ang northern Philippine Sea. As of 5 p.m., meron po tayong heavy rainfall warnings pa rin sa malaking bahagi ng Luzon. Meron tayong red warning over Occidental Mindoro, gayon din po ang Calamian Islands at Batangas. Ibig sabihin, torrential rains o lubhang napakalakas po ng mga pag-ulan ng mararamdaman sa susunod na 3 oras o hanggang mamayang alas 8 po ng gabi. Meron naman tayong orange warning sa malaking bahagi po ng Zambales, gayon din ng Bataan, dito rin sa may western portion ng Pampanga, sa bahagi or timog na bahagi ng Cavite, natitirang bahagi ng Batangas, at itong Oriental Mindoro, meron pong intense rains or napakalakas na ulan sa susunod na 3 oras. At meron namang yellow warning pa rin over Metro Manila, gayon din ng southern portion of Bulacan, ilang bahagi pa ng Pampanga, western portion ng Tarlac, hilagang bahagi ng Zambales, hanggang dito po sa hilagang bahagi ng Cavite, malaking bahagi ng Laguna at western portion pa ng Quezon Province. So ibig sabihin, heavy rains or malalakas na ulan pa rin po posible sa susunod na 2 hanggang 3 oras dun sa mga nabanggit natin na lugar. Laging tumutok sa ating updates regarding dito sa heavy rainfall warning. Every 3 hours po ito, 5 p.m. yung kasunod po alas 8 ng gabi, makikita natin dito sa panahon.gov.ph, ang isa sa mga official websites po ng Pag-asa.
Para naman sa mararamdamang hangin natin sa susunod na 3 araw, yung southwest monsoon, meron pong main effect no, regarding dito sa mga nararamdaman nating pabugso-bugsong hangin hanggang sa araw po ng Thursday at yung sa periphery po ni Neneng, lalo na dito sa may extreme northern Luzon. So for tonight, most of the country, possible po yung pabugso-bugsong hangin. Pagsapit bukas at sa araw po ng Thursday, malaking bahagi ng Luzon and Visayas, meron din mga gusty conditions. Ganyan na sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Davao Region. Para naman sa mararamdaman nating mga pag-ulan sa susunod pa na 3 araw, kakaiba po ito dun sa tinatawag natin kanina na heavy rainfall warning. Ito naman yung weather advisory. Yung kanina real-time warning na sumasagot sa mga tanong kung posible ba magkaroon pa ng mga malalakas na ulan sa mga susunod na oras. Ito po nakikita natin within a 24-hour period, posibleng umabot pa rin sa hanggang 200 millimeters ang dami ng mga babagsak na ulan. So hanggang bukas po ng hapon, dito po sa may Zambales, sa may Bataan, ganyan sa Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at dito sa may Oriental Mindoro, especially overnight, posible po yung umabot sa hanggang 200 millimeters. So para ma-visualize po natin kung dito sa Metro Manila kahapon, umabot po ng 240 millimeters yung 24-hour na mga pag-ulan. So more or less, halos ganun po yung posible bumagsak na ulan dito sa mga nabanggit natin na probinsya. Habang pagsapit naman, sa ibang lugar pa dito sa Luzon, meron namang nasa 50 to 100 millimeters ang dami ng ulan sa susunod na 24 oras. Kabilang pa rin dyan ang Antique, gayon din ang Laguna, Rizal and Metro Manila, possible po ang paminsan-minsang malakas na ulan. Gayon din sa may Bulacan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, paakyat ng Pangasinan, Benguet, La Union, hanggang dito sa may Ilocos Sur and Abra, may mga delikadong ulan pa rin po na aabot ng hanggang 100 millimeters. Other areas, pagsapit po bukas, may mga kalat-kalat na ulan din and thunderstorms. Generally, mga light to moderate rains po ito. Over the rest of Luzon, yung mga hindi natin nabagit na lugar dito sa Luzon, ngayon din sa natitirang bahagi ng Western Visayas at Negros Island Region. Habang natitirang bahagi ng Visayas plus buong Mindanao, asahan pa rin po ang fair weather conditions at yung mainit at tuyong panahon for most of the day at maliit lamang ang chance ng mga isolated thunderstorms. Yung heat indices sa maraming mga syudad, posible pa rin umabot sa delikadong antas na 42 degrees or higit pa. Pagsapit po bukas ng hapon hanggang Thursday afternoon, ito yung time kung saan lumalapit ang bagyo sa may Okinawa, Japan, na dito rin sa may Northern Taiwan. So habang nandun po ang bagyo, meron pa rin tayong habagat na siya magdadala pa rin ng mga delikadong ulan dito sa may parting La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, pababa po ng Bataan at Occidental Mindoro kung saan nasa 100 to 200 millimeters ang posibleng 24 hours na rainfall. Mataas pa rin po ang banta ng mga pagbaha sa mga low-lying areas or maging yung mga hindi na gaano binabaha. No, posible po kayong makaranas ng mga flooding. Dito rin sa mga malapit po sa mga ilog, posible yung pag-apaw po nito. At sa mga kabundukan naman po, nakatira sa mga mountainous areas, posible ang pagbuho ng lupa. Habang meron naman tayong 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan simula po bukas ng hapon hanggang Thursday ng hapon sa may Ilocos Sur, Abra, dito pa rin po sa may Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, pababa po ng Metro Manila, gayon din sa Rizal, Cavite, Batangas, hanggang dito sa may Oriental Mindoro. Delikado pa rin po ang mga pag-ulan, pabugso-bugso pa rin sa susunod pa or after the next 24 hours. Whereas the rest of Northern Luzon, ngayon din ang mga lalawigan ng Aurora, Quezon and Laguna, meron pa rin paminsan-minsan na mga light to moderate rains. Yan po ay dahil din sa southwest monsoon. And yung mga hindi natin nabanggit na lugar, dito sa may Bicol, sa may southern parts ng Mimaropa, Visayas and Mindanao, fair or bahagyang maulap at madalas maaraw ang panahon pagsapit po ng Thursday. At pagsapit naman ng Thursday afternoon hanggang Friday afternoon, meron pa rin mga delikadong ulan, pero kung mapapansin po nila, mas kakaunti na yung mga lugar at mas kakaunti na rin yung mga posibleng maramdaman na mga pag-ulan. So meron tayong 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan. The moment na nandun na sa may parting Taiwan or Northern Taiwan itong potential na low pressure area na lamang na si Bagyong Neneng, ay meron pa rin tayong mga delikadong ulan sa Ilocos Norte or basically the entire Ilocos region, ganyan din ang Abra, Benguet, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Paminsan-minsan pa rin po may malalakas na mga pag-ulan. Habang sa araw ng Friday, that's August 21, possible pa rin po yung scattered rains and thunderstorms over Metro Manila, natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region, ganyan sa mga probinsya ng Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, pababa po ng Cavite,
at Batangas. So make sure na kung lalabas po ng bahay sa araw po ng Friday, magbaon pa rin po ng payong or kapote, just to be sure. Para naman sa lagay ng ating karagatan, wala tayong nakataas pa sa ngayon or maybe in the next two days po regarding po sa gale warning or yung mga delikadong alon. However, given po na meron pa rin tayong malakas na southwest monsoon, posible pa rin ang maalon na karagatan dito sa may western seaboards nga ng Luzon hanggang 3 meters po, lalo na kapag malalakas ang mga hangin at ulan doon. Delikado ito for our small sea vessels. Mataas din ang mga pag-alon dito po sa baybayin ng Mimaropa, ilalim na bahagi ng Quezon and Bicol region, hanggang dito sa may Eastern Mindanao, posibleng umabot sa 1.5 hanggang 2.5 metro ang taas ng mga pag-alon. At yung mga hindi natin nabanggit, within the next 12 hours, nasa 0.5 hanggang 1 metro lamang ang taas ng mga pag-alon, maliban pa rin sa mga thunderstorms. At yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ang next update natin regarding kay Tropical Depression Nene. Maraming salamat, Sir Binis Tariha. Kipapasa na panahon. Nako, babambantayan ko agagik tan mumutugtukon kun mo. Talaga na ang bulat agagik. So, pandalanan ni na Pangasinan niya. Agagik at sayan simba, ha? Da sayan simba agagik at sararayan kaplasan. Jadarom nira na balita kabaluyan da sayan na ngaron po agagik ya nang nantimat niray karuman nira na balita po da sayan na ngaron magagik ya say agri-development skills training tan youth empowerment. Patuloy yan itutulak agagik mat ng Mayor Art Brian Celeste di tanod siyudad di Alaminos. Patuloy kabaluyan na itutulak na administrasyon na LGU Alaminos sa gagik pa na maglay ng Mayor Art Brian Celeste. Irami programa para adapan na pamabulaslas na agrikultura, pangiter na karuman, yawa abilidad, tan oportunidad, trabaho, tan pampre para dasari kabataan para kembosandaran niya kabaluyan. Kapigal ang bangat agagi kat inlunsan na syudad LGU Alaminos sa Tikno Demo Farm at Barangay Tangkarang. Jad kumatlon na rice paddy art na syudad. Jad manunaan agagik jad pa nang idaulon ng Sanggunian Panlungsod member tan Committee Chairman Agriculture Attorney Walter Makayba. Kabiyangan ditan so farmers agagik farmer leaders sari guro teacher na Alaminos National High School tanong tanmat ire kabiyangan na City Agriculture Office isinagawa ang proyekto katuwang ang PhilRice hindi lamang bilang mga dagdag na atraksyon pang turismo sa lungsod kundi bilang paraan upang maikayat ang mga kabataan na pag-aralan. So agrikultura agagik naibangat ira kabaluyan at pangusar na balong teknolohiya panagdalo sa gagik pianog di ilako rarami dalinda nogingan asikasundaya ya pagmaliwan niya palapo na tagano na laman agagik partiya dagat man na lokal ya gobyerno od panangidoolo ng Mayor Art Brian Celeste yan itam goyor agagik o na iya tagay agagik sa Alaminos bilang sakaya benchmarking site para the agricultural development modernization at Interon Region 1. Jadbyok to niya mata agagik ya at pinakasilmat na LGU Alaminos iray Alaminyans Tansari Residente at Arumiran Baloy at panamagli na training induction program at organic agriculture production NC2 agagik ya at silong natulong trabaho scholarship program mga kaibigan ay agagik at karuman niya kaamtaan tan praktikal agagik yan niyarin nausar nasari amayami tan dakil oportunidad trabaho tan panagbilay kabiyangan just city government tan technical education skills development authority o dinotisda sararayan na kaplasan kaya mabuhay po yan dapat manununot iragagik iray kada LGU kabaluyan at unyaran kipapasan ka agagik yan. Jad arom nira na balita agagik kada sayan ngaram magang gano ha tani may ngalay kinja anto may oran na to singa maksin nariringal ko oran
Sarayan Kaplasano. Pero nga pinagawan tayo, ingat-ingat na lamang po tayo agagi ka. Sarayan Pangkanaunawa po kabaluyan, sayan nga ron. Maganggano, nang noon tiniray, lugay tiniray, arumira na manbabantay pa na maglin ng Facebook Live tayo agagi ka. Kung napag-asa kabaluyan, medyo ang bulat agagi. So, pandalanan tayo, anggad sayan, ayan week po mga kaibigan ha. Medyo ambulat po agagi kaya ingat-ingat po tayo, nainay. Mga kaibigan, tantig pantayon nainay na dasal po agagi. Siyempre naman, to kayo Joel Bustillo Dion, maabigyan nga rin po si kayo, di tanod Barangay Bud. Si Edison Balulong, magandang hapon. Ingat po sa pag-uwi nyo po. Kagawad G20 ng Barangay Maningding. Talaga naman. Salamat po, Kagawad Jay. Siyempre mo naman, Kagawad Jay. Kumusta ka lako, no? Kuanan Edison. Agmukunulilingwanan niya na. Ma'am Jocelyn Reyes, magandang hapon din po si kayo. Dasaya na ngaram si Ma'am Maylin Aguilar, Barangay Sungkil. Ma'am Bibian Olarte, magandang hapon din po si kayo sa ngaram. Sir Bobit Doria, masanto siya. Agkwantaw nantun oras dita no inorme kulanyo dyan sayan oras po, Sir Bobit ha. Dan si Sir Alfredo Mendoza. Mga kaibigan, Mang Alfredo, kumusta kila? Diyan Barangay Mangkop, antoy itsura tuti dalan nyo natan. And then, si First Gentleman Alexander James Navarro, kumusta ka la? First Gentleman. And then, Ma'am Malu Malanom, mga kaibigan, Sir Abraham Carriazo Jukino, tan si Brad Leo Tamayo, maabig yang ngaron po si kinamin, ari tapakan boys. Siyempre, gira makagawa agagik na laryo to niyan, oranay. Agagik ya, pinagawan tayo, tas katumot ya agagik sa wakindamuti, may panaon mo agagik na talagan, anos-anos. Tan siyempre po agagik, Baplor Granada Bragasin Family, mga kaibigan, RCB Osod Barangay Bintinilla, tan si Mang Vincent Espelo, Kabaluyan. Mang Agusto Makanlalayan, unutang ko yung Mang Agusto Manaya, Sarayan Pangkanaunawa, maabig ang ngaron po das kayo, sayan ng ngaron. Birthday Manaya ng First Gentleman. Happy birthday, First Gentleman Alexander Navarro. Malalaputan na dakinan Ma'am Beauty Valdez Ferrer. Maabigya, happy birthday, First Gentleman. Kan talaga First Gentleman, birthday man na, ang paramdam ka. Happy birthday, Otsika. Parang may ibabagat siya, kaya birthday. Lugat Ma'am Beauty, birthday na Mayor Dung Kalugay na Tanod Bali na Sual. Happy birthday po, numambil bilang birthday po, Mayor Dung Kalugay. Amang pa'y Bible ko pa, aksyon na kinit. Siyempre amin kayong taga Sitio Pugutan, Barangay Bintinilla, ilulugay to kayo kabaluyan yes, kabirthday niya si Alex. Talaga. Mayor Dong Kalugay at Bali Naswal, happy birthday po si kayo, sayan agaw. Happy birthday po si kayo, Mayor Dong. And si First Gentleman Alexander Navarro, Rizal Extension Judge Ciudad, pero taga Manod Bali na Malasike. Ilulugay mi kayo ka happy birthday yado Mayor Dong tan First Gentleman, malalaputan na Action Radio, panangidaolo na Action Bioli Valdez Ferrer, si Station Manager mi. Yes, Coco Martin, agkani makasumpat, uran. My goodness, paano to? Rodawin ang paradang ko. Nun namin, kalibur-libur dyan dagupan Jad Rizal Rivera Tanggumis. Atanggal ban. Katulan ti, pero rodawi akaran ko, manakad Rivera My goodness, katulate. Mambab, gajay, irong mo dyan, tamang programa tanin do Mga ganagagik, tani si First Gentleman, si Kinjayot, Aksyon na Conrad, anggad natin o dyan niya rarami taga Bintinilla. Ilulugay to kayo namin nagagik yan ng dating kagawad de B. Santiago, Bintinilla, Santa Barbara. Tanuntan mo gagik na number 1 kagawad Mataraki Lawas, Kagawad Norberto Norbe Mataraki Benito Kabaluyan. Talaman, pamultong kulaman nung nanang kuman. So mamatanyor kami lagagik na action na kinit po, pero ibig sulure, papi misinta kilaba, pero ingat-ingat po tayo kabaluyan. Didalan na
alola ba ya sayang 24 ay alaba land sayan labi agagik noging na inti anggad sayay Sabado simba tani wadtan sinining ay pakakasilan to agagik so habagat base ad pag-asa na boss tila ba lang makalik na moong nya panahon nakayelo tayo agagik pero Huwebes, Biyernes and then Sabado, Huwebes tan Biyernes, orange. May orange, 100 to 200 man. Yung millimeter. And then kabubagta, kasabi na Sabado, nakahilo pa rin tayo. Talaga naman. Andi balit, on talabat. Balot sa Cavite, sa Bataan, Sambales, nako, naka-red ira agagik ya. Red rainfall agagik ya. Talagang intense to severe intense po mga kaibigan terter no oran nalik na daad sa Ratan area kaya nung bilbilang umbiyahe kayo Metro Manila Kabaloyan medyo lingling di siya agagik so announcement na sa pag-asa tapyanag kayo magkabirya na dalan tani si Metro Manila agagik ya hindi bali tanggapin na nunang mo yatutulun day Mayor Isko Mayor Metro Manila Mayor agagik agdara tutulun pero dyan syudad dyan agupan high tide itutul dalag kinon Mayor agay laya yak ipapasa ng Kabaloyan pero wala na pundi agagik kaya baba na po sa lahat-lahat etc. Nasaan ang ating ganito nandyan lang sa tabi-tabi tinagawan tayo hindi ba? Nanay uling Kinto Mendoza, maabigya ngaram po si kayo da sayang ngaram tan si Chris Mendoza di tanod barangay Maningding. Ay, malingwan ang kumungtan unutang ko manong blan kagiwa maabigya ngaram po si kayo palbangon di tanod Houston, Texas. And then ilulugay turay firing line boys mga kaibigan si Sir Ray Navarro, Rinaldo Navarro od bali na San Jacinto pero aktibo od Philippine Army agagik ni Bikers Mutan. Si Sir Sherwin Carrero od Sampabian, Boss Japi de la Carcel od Balingaw, Santa Barbara, tan si Sir Ryan Rosario ditan od Poblacion Norte, Santa Barbara. Firing line boy si Rarata nagagik ya, parang idolo na Manong Blan kagiwaya wala Houston, Texas. Siyempre ilulugay ito agagik sa amigo dan malat Mayor Modisto Muding Operanya at Bali na Orbis Tundo. Kasi si Manong Blan wadya si pititindaan ng to Orbis Tundo Alwan San Carlos aging konyo kawayang kileng masasingger ni San Carlos sa Batikon dadya di ba Manong Blan. Kaya ingat-ingat po kayo Manong Blan mamatanyar kami agagik na action kinit jad pa na magli ingal-ngali irong kunidya tani maksilsuran dyan pero singat timunda ni kimal mada so nanima matalagutog jad si kami ay sayan na pangkanaw-nawa mamatanyar kami agagik maganggano sayan ngaram Romans chapter 6 verse 5 po mga kaibigan sayan ngaram Romans chapter 6 verse 5 para si kinamin niya gagi ka sayan ngaram kwanto niya Kabalayan sapagkat kung nakasama tayo ni Kristo sa isang kamatayang katulad ng kanyang kamatayan tiyak na tayo ay makakasama rin niya sa muling pagkabuhay na katulad ng kanyang muling pagkabuhay mga kaibigan. Verse 6 tuloy tayo. Alam natin ang dati nating pagkatao ay naipako na sa krus kasama niya upang mamamatay ang ating makasalanang pagkatao at nang hindi na tayo maalipin pa ng kasalanan mga kaibigan. Romans chapter 6 verse 5, 6 yang God 7 putan mga kaibigan. Sumamataner kami agagi sa programa Technical Control Aksyon Kenneth Belloniba amigo Aksyon Joel Balolong mangititila kami lang si kayo na masantos maabig magayaga mauran pero singatay akitikla siguro natin niya dyan syudad yadagupan at si kayo namin tanda nyo agagig sa Aksyon Radio una sa aksyon una sa balita sama-sama po tayo Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Firing Line. Dito pa rin sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig.
Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Nay, mano po? Papasok na po ko sa school. Sige anak, kaawaan ka ng Diyos. Mag-iingat ka. Opo. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, magalang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 6:15 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat. Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid